Olivia's POV. Kinabukasan maaga nga silang umalis. Ipapakilala kita sa mga taong napakalaga sa akin, babe. Di mawala ang ngiti sa labi niya habang sakay sila ng kotse ni Zavero. Masaya siya dahil na ramdam niya ang pagmamahal nito. Di niya alam kung sinong tinutukoy ni Zavero pero sobrang saya niya. Ibig sabihin hindi siya kinakaya ng nobyo sa kabila ng katayuan nila sa buhay. Handa pa siyang ipakilala nito sa ibang taong mahalaga para dito. Kumunot ang noon niya. Paano'y huminto ang sinasakyan nila sa isang lugar na napakalawak at talas puno lang ng mga bulaklak ang makikita. Inalalayan siya ni Zafiro na bumaba ng kotse. Gusto niyang magtanong pero nang tumingin siya sa mukha nito, nakita niyang saglit na pagkawala ng emosyon nito. Here we are, babe. Meet my beloved family. Bakas sa magkahalong lungkot at tuwa sa boses nito. Tila natigilang nakatanawan niya at di man lang nagawang gumalaw. Ni pagbukas ng labi hindi niya magawa. Sobrang lakas ng tibok ng puso niya at pinagpapawisan siya na malamig habang nakaharap sa tatlong puntod na alam niya kung kanino. Kailangan niyang pigilan ng sariling huwag umiyak. Humigpit ang hawak na si Pharaoh sa kamay niya. Wala man sila ngayon dito, alam ko, masaya sila para sa akin. Sambit ito habang nakatingin sa lapid ng magulang. I'm sure magugustuhan ka ni Denise kung nabubuhay siya ngayon. Gusto niyang hilahin ang kamay kay Zafiro at tumakbo palayo para pakawala ng luhang kanina pang nagbabadyang tumulo. I am grateful to have you in my life. It wasn't for you, I might still be in the dark, lonely and suffering. Tumingalatot ilang beses bumuga ng hangin. Alam niya at ramdam niya nagpipigil ng pag-iyak ang binata. You're the reason why I'm sane, Olivia. You're the light in my dark and lonely world. You're the reason why I want to live in this world. You're the only reason for me in everything. Di niya nakaya. Nila ni Olivia ang kamay, tumakbo palayo kay Zafiro habang umaagos sumasaga ng luha sa kanyang pisngi. Babe! Di niya pinakinggan ng paulit-ulit pagtawag ni Zafiro sa kanyang pangalan. Na may nakita siyang puno, sumandal siya doon at umupo. Nalagay ang mukha sa tuhod at pinakawala ng mahinang hagulhol. Bale si Zafiro dahil tiyak siya, hindi siya magugustuhan ng kapatid nito. Maski siguro sa kabilang buhay, hindi ako matatanggap ng mga to dahil ako ang anak ng pumaslang sa mga ito. Bakit kailangan may magdusa dahil sa iyo, Tay? Hindi pa ba sapat ang pagdurusang binigay mo sa pamilya natin? Bakit kailangan na mandamay ka pa ng ibang tao? Lumuha man ako na ilang beses, alam niyang hindi magbabago nun na ako ang anak nito. Anak siya ng isang masamang tao. Anak siya ng taong pumaslang sa pamilya ng taong mahal niya. Alam niyang mali pero minsan nahiling ni Olivia na sana iba na lang ang naging ama niya. Isang malakas na kamay ang humatak sa kanya patayo at mahigpit siyang niyakap. Mas dalang lumakas ang pag-iyak ni Olivia habang nakadantay ang mukha niya sa balikat ni Zafiro. Ang dami niyang gustong sabihin. Zafiro? Sinalubong siya na nag-aalang mata nito. Nang pahirin ni Zafiro ang luha niya, napapikit siya. Sa oras na sabihin ko kay Zafiro ang lahat, tiyak kabumihian siya nito. Di siya nito matatanggap at mapapatawad. Mawawala ang lalaking mahal na mahal niya. Inawakan niya ang kamay ni Zafiro na nasa pisngi ko. Dinama ang init dulot noon. I am sorry, Zafiro, pero hindi ko kayang mawala ka. Ani ng utak niya. Pasensya ka na. Naalala ko lang kasi sila nanay. Namiss ko sila bigla kaya ako naiiyak. Dahilan niya rito. Patawad, Zafiro. Pero kung pagsisinungaling lang paraan para hindi masirang lahat, yun ang pipiliin niya. Kanina pa nakababad si Olivia sa bathtub. Pagkarating nila sa mansyon ay agad nang pumasok siya rito. Hanggang kailan may tatago ang totoo? Tama ang nanay niya. Mahirap kalabanin ng kapalaran. Mali ba na minahal ko si Zafiro? Wala naman siyang kasalanan. Pero bakit ang pakiramdam ko'y sinalokong lahat ng kasalanan ng tatay ko? Pakiramdam ko ay wala akong karapatan na maging masaya kasama si Zafiro. Babe, nag-angat siya ng tingin. Nasa gilid ng bathtub ang binata. Di maitatago sa gwapong mukha nito ang pag-aalala. Hindi siya gumalaw nang lumapit to sa kanya para alisin ang mga suot niya. Nakagat niya ang labi dahil nalimutan niyang alisin ang suot bago magbabat sa bathtub. Mas nangingibabaw kasi ang emosyon sa puso niya. Tell me, babe, may problema ba? Isa-isang inalis ng binatang kasuotan. Nang matapos ay binuhat siya nito na walang kahirap-hirap saka nilagay sa kanduan nito. Nainitan lang ako kanina kaya nagbabad agad ako pagka-uwi natin, aniya rito.
Sige lang, Olivia, galingan mo pa ang pagsisinungaling. Bakit pakiramdam ko'y nagsisinungaling ka? Tila natigilan ang katawan niya. Di man niya nakita ang mukha ni Zafiro, ramdam niya ang nakakatakot itong aura sa kanyang likuran. Naparunok siya na madiin. Hindi kaya may alam si Zafiro sa lihim niya. Don't tell me na may iniisip kang iba bukod sa akin. Anito at nilapit ang labi sa tenga niya kahit ramdam niya ang mainit itong hininga. Hindi ko gusto na may iniisip kang iba. Dapat ako lang. Nakahinga siya na maayos. Akala niya bestado na siya. Zafiro! Mahinang sigaw niya dahil ang dalawang kamay nito ngayon magmamasahe na sa kanyang hinaharap. Napatili siya ng walang babala. Binuhat siya ni Zafiro at tinala sa pader. Kaagad siyang pinaligayan nito hanggang maabot niyang sukdulan. Di nagtagal, bumigat ang paghinga niya at bumigay ng tuhod sa panginginig. Mabuti na lang nasalo siya ni Zafiro. We're not done, babe. Puno ng excitement ang mukha nito. Di alam ni Olivia anong pumasok sa katawan niya at pinantay niya ang mukha sa harap ng kasangga ni Zafiro. Oh my! Mahinang sigaw ni Zafiro na maramdaman ang ginagawa niya. Wala siyang maramdamang pandidiri, lalo na't nakikitang sobrang nasasayahan ang nobyo sa ginagawa niya. Maya-maya pa'y tinayo siya nito at sinandal muli sa pader. Mabilis ang ginawang paggalaw ni Zafiro hanggang sa tuluyan nilang naabot ang sukdulan. Sumandal siya sa balikat nito dahil sa panghihina. Naubusan yata siya ng lakas dahil sa binata. Sa kabilang banda, napahinto saglit si Olivia nang makita si Zed. Maging ito'y ganun din. Di niya inaasahang makikita ulit to makalipas ng ilang buwan. Kamusta? May tipid ng ngiti sa labi na tanong ni Zed. Ayos lang naman, nakangiti niyang sagot. Mabuti namat nagpakita ka na rito, ang tagal mo kayang nawala. Nag-iwas to ng tingin sa kanapakamot sa kilay. Naging busy lang. Saglit tong tumahimik bago muling nagsalita. Mukhang masaya ka. Bakas ang sakit sa boses ng lalaki. Said, nabanggit ni tita na nanobyo mo na si Sir Zafiro? Tara na ako, hindi mo man tayo nagsisimula. Sorry, Said. Hindi mo naman kailangan mag-sorry, Olivia. Ganon talaga pagdating sa pag-ibig. Hindi tayo maaaring mamili ng taong mamahalin. Pilit nang umiti si Zed. Ito na ang huling pagpunta ko dito. Gusto lang kitang makita kahit ngayon lang. Sana'y maging masaya kayo ni Sir. Anito bago umalis. Di niya mapigilang makaramdam ng lungkot. Alam niya, nasasaktan niya si Nelson. Pero tama ito. Di na po pwedeng mamili ng taong mamahalin. Tulad niya, di niya napigilang mahalin si Zafiro sa kabila ng lihim na daladala niya. Tumingala siya at bumuntong hininga. Sa totoo lang, araw-araw siyang natatakot. Natatakot na baka mabuking ni Zafiro ang tungkol sa tinatago niya. Olivia, di ba nagbilin si Sir Zafiro na hintayin mo siya bago ka umalis? Kunot ang noong tanong ni Aling Marta na makita siyang kabababa lamang ng hagdan at nakabihes. Umalis si Zafiro para umattend ng meeting. Alam niya ang main office ito kaya ito nang punta niya ngayon. Napanguso siya. Bakit kasi ayaw niya pa akong isama kanina? Napapansin niya nagbabago na si Zafiro. Kung noon halos hindi ito lumalabas, ngayon hindi na. Mukhang bumabalik na sa dati si Zafiro. Katulad na nabanggit ni Miss Celia sa kanya noong nakaraan. Noong buhay pa raw kasi ang mga magulang nito, ito agad na nag-asikaso sa mga business sa edad na 20. Hindi raw ito na late ng punta ng office maski nagsisimula pa lang sa Zafiro na patakbuhin ng kumpanya. Pupuntahan ko na lang si Zafiro sa office Aling Marta para di na siya dumaan pa rito, palusot niya. Ang totoo kasi miss niya ito. Sige, mag-iingat ka na lang. May ngiting mapanokso sa labi ang matanda na para bang alam ang nasa isip niya. Naway hindi kayo magbago sa isa't isa. Di talaga sila magbabago sa isa't isa, no? Sabi nga ni Zafiro sa kanya habang buhay siyang mamahalin to. Naniniwala ako sa salita nito, sinong hindi maniniwala sa salita ng isang Zafiro Maglayon. Napatigil si Olivia sa paglakad nang harangin siya ng isa sa mga driver ni Zafiro. Ma'am, hindi ho kayo pwedeng umalis nang hindi ho kayo nihahatid. Yun ho ang bili ni Sir, ani ng matanda. Sumenyas pa to sa mga guard na wag siyang pagbubuksan ng gate. Magta-taxi na lang ako, giit niya nito. Kapag nagpapahatid ka sa siya, pakiramdam niya na papabigat lang siya sa mga trabaho ng driver ni Zafiro. Ma'am, pasensya ka na ho. Pero trabaho namin ipag-drive ka saan ka man magpunta. Kami yung pagagalitan ni Sir oras na hayaan ka ulit naming umalis mag-isa. Napabuga si Olivia ng hangin bago sumakay ng kotse. Mas mabuti na to kaysa pagalitan to ni Zafiro.
Alam naman niyang takot pa rin ang karamihan ng tauhan ng binata rito. Hindi nakapagtataka ang bagay na yun. Nakakatakot naman talaga ito pero noon yon at hindi na ngayon. Pagkarating nila sa building ni Zefiro, agad siyang bumaba ng kotse. Manong, wag mo na akong hihintayin. Sabay na po kami ni Zefiro uuwi. Pumasok muna si Olivia sa restroom at tiningnan ang ayos niya. Nakasuot siya ng kulay asul na full skirt dress, kulay itim na flat sandals at nagtali ng buhok. Gumuso siya sa harap ng salamin, bagay pala sa kanyang red lipstick. Pagkalabas, tiningnan niya ang bawat glass wall na mandaraanan. Di katulad noon, ngayon hindi na siya mukhang basahan. Mukha na siyang sosyal kahit papaano. Pasado na para bumagi kay Zefiro. Ouch! Napangawi si Olivia nang may makabangga. Namag-angat siya ng tingin at tigilan siya. I'm sorry, ani ng babae. Naku, pasensya na po. Tipid ngumiti ang magandang babae bago nagmamadaling umalis. Sinundan niya to ng tingin. Teka, bakit parang pamilya ng mukha mo? I told you to wait in our home, right? Napaigtad siya sa gulat na marinig ang boses sa Zefiro. Pagpihit niya, naniningkit ang mata nitong nakatingin sa kanya. Babe! Agad yumakap siya sa bewang nito. Namiss kasi kita kaya pinuntahan na kita. Siniksik niya ang mukha sa balikat ng binata. Nanlaki ang mata niya na maalala na wala nga pala sila sa mansyon. Nakakahiya. Baka mamaya machismis pa ang nobyo niya. Nang ilayunan ni Olivia ang katawan kay Zefiro, pumaikot nito sa bewang niya. I miss you more, babe. Mahinang sambit nito. Pilit niya tong itinulak. Bitaw, babe, nakakahiya. Humigpit ang yakap nito sa bewang niya. Bitaw sabi. Don't mind them. Come on, let's have lunch. Tuloy na siyang di nakagalaw ng hagkan ni Zefiro na mabilis ang kanyang labi. Babe, ang ganda mo, sambit nito. Inawakan niyang mukha at saka nagyoko para itago ang kanyang kilig. Hindi mo ako madadaan sa pagganyan-ganyan mo. Kunwaring reklamo niya at nagpatiiwan ng naglakad para itago ang malaking ngiti sa labi. Pero kaagad din siyang naabutan nito. Tumingin siya kay Zefiro nang kunin nito ang kamay niya at ikulong yon sa malaking kamay nito. Pagkarating sa restaurant, agad na nag-order sila. Habang hinihintay ang order, walang ginawa si Zefiro kundi bulahin siya na gustong gusto naman niya. Zefiro? Natigil sila sa pag-uusap ng binata. Tumingin siya sa likuran ni Zefiro. Teka, ito yung babaeng nabangga niya kanina lang Tumingin siya sa nobyo. Napansin ni Olivia na pati ang bagang to kahit hindi pa to lumilingon. Magkakilala magandang babae na ito at si Zefiro? Umawang ang labi niya na may maalala. Ngayon alam na niya. Kaya pala pamilyar to sa kanya dahil ang babaeng nakita niyang kasama ni Zefiro nung nakaraan. Ngayon mas lalo siyang nanliit. Maganda na to sa malayo pero mas maganda to sa malapitan. I thought you're not hungry. Tinapunan siya ng tingin ng babae. You? Turo ng babae sa kanya. Mukhang namukhaan din ako nito. Pilit siyang umiti. Pero pakiramdam niya nagmukhang ngiwi iyon. Hi? Lumipat ang babae sa gilid ni Zefiro. Are you avoiding me, Zefiro? I asked you earlier and you told me that you're not hungry at now narito ka? Halata ang pagkainis sa boses nito. Zefiro! Tinawag ng babae ang nobyo sa pangalan lang. Ibig bang sabihin, malapit to sa isa't isa? Bakas ang pagkataranta sa mukha ni Zefiro na magsalubong ang tingin nila. Pero agad din yung nawala. It's obvious, Carla, so why are you asking now? Hindi mo ako pwedeng iwasan lagi, Zefiro, alam mo yan. Mataas ang boses ng babae kaya naman napapatingin ng kumakain sa pwesto nila. Lower your voice and stop making a scene. Ani Zefiro dito. Halata ang pagpipigil ng galit. Gustong gusto niyang magtanong kung sino ang babae pero hindi niya magawa. Punong-puno siya ng pagtataka. Di raw pwedeng iwasan palagi ni Zefiro ang babae. Bakit? Tumingin sa kanyang babae. Who's that girl? Tumayo si Zefiro at hinawakan siya sa kamay. Tsaka hinila palabas ng restaurant. Zefiro! Malakas na tawag ng babae. Tumingin si Olivia sa kamay ni Zefiro na nakahawak sa kamay niya. Bakit ganon? Bakit di sinagot ang tanong ng babae kung sino siya? Mahirap bang sagutin yon na siya ang nobyo ko? Sa ibang restaurant na lang tayo kumain. Ani Zefiro pagpasok nila sa kotse. Mabilis sila nakarating sa ibang restaurant at kaagad na nag-order. Walang kibo habang kumakain. Nawalan siya ng gana dahil sa nangyari kanina. Ito naman napansin niyang ganun din. Pagdating sa mansyon, agad siyang pumasok sa kwarto at naupo sa gilid ng kama. Iniwan niya si Zefiro at di na hinintay pa na umakyat.
Di siya lumingon na marinig ang pagbukas ng pinto kahit alam niya na si Zefiro iyon. Nag-ipon si Olivia ng lakas ng loob bago nagtanong, "Sino? Sinong babaeng yon?" Tanong niya habang di tumitingin sa nobyo. Kapag naalala niyang pagkapit ng babae sa braso ni Zefiro noong nakaraan, kumikirot ang puso niya. "One of my mother's friend's daughter." Sino siya para sa'yo? Bakit mo siya iniiwasan? At bakit sabi niya hindi mo siya pwedeng iwasan lagi? Di na alam ni Olivia kung tama ba ang mga tinatanong niya. Hindi naman siya asawa kundi nobya lang. Umupo si Zefiro sa kama. Inawakan ang mukha niya at iniharap dito. "She is just a friend. Babe, wala kang dapat ikaselos. Kaibigan lang daw." Pinigilan niyang mapangiti. "Ako? Nagsiselos? Hindi naman no. Bakit ako magsiselos? Nagtatanong lang naman eh." Magkakasunod na dahilan niya. Malakas na natawa si Zefiro. "Hindi pala Kaya pala naiiyak ka na." Napalabi siya at mahina niya tong sinuntok sa balikat. "Di sabi ako nagsiselos eh. Di ako selosa." "Sige lang, magdahilan ka pa, Olivia. Kulang na lang umiyak ka kanina Kastigo ng utak niya. Kahit kailan hindi kita bibigyan ng dahilan para magselos. Tsaka wala ka bang tiwala sa akin? Gwapo lang to pero hindi babaero. Ikaw lang kasi ang mahal ko, babe." Tuluyan na siyang napangiti. Sa simpleng mga salita lamang nito ay nawawalang agam-agam sa puso niya. Mahal na mahal niya talaga ang lalaking to. Di niya ma-imagine ang buhay na hindi ito kasama.